Pero, lahat sila, napansin ko, puro antioxidant ang mga products, tama? Puro antioxidant yan eh. Kahit sa radio station, marinig mo puro antioxidant, di ba? Ang tanong sa inyo, do you understand about antioxidant? What do you mean by, sino dito ang naturopathic doctors? Yung natural doctors, wala. Puro kayong mga networkers, gano'n. Pero dapat health is priority. Prioritize natin ang health because without health, no future. Kasi paano ka magiging productive kung kayo naman ay lulugo-lugo dyan? May mga nararamdaman. O paano na? May pera nga kayo, pero may sakit naman. Ano ba gusto? Buhay or pera? So, prevention. In a wellness company, ang nakalata ko, kasi doon sa hospital, symptomatic mga diseases, like cardiovascular diseases, number 1 killer, number 2 cancer, number 3 diabetes, number 4 kidney problems. Ang palagay ko kaya nag-boom ang antioxidant kasi dalawa lang ang salarin or culprits behind majority ng diseases like mga diseases ng mga may edad na. Kasi mga bata, di lang pinapansin niya. Kasi kayo, bata pa kayo, ay mayaman na lang, malakas pa ako, naglalakad pa ako. Pero ang matatanda, nakakaramdam sila, kawawa sila. Kaya marami namamatay sa mga may edad. Pero marami din namamatay ng bata pa. Lalo na pag under stress at inatake o naputukan. Naalala ko pala, meron tayo isang networker kahapon na-announce lang. Bigla siyang namatay kasi na-stroke siya. Ang lakas-takas niya eh. Nakita ko ngayon na ang guwapo pa. 30 years old na. So, siguro stress yun or mahirap magsalita. Kasi sa ngayong panahon, sa COVID na ito, sorry to say, mga na-vaccine, minsan, blackout news. Marami talagang tumba na lang siya. Blackout news lang. Kasi ako, unvaccinated. Kasi I don't believe sa vaccine na yan. Dahil meron tayong immune system binigay ng Diyos. Your immune system are composed of white blood cells. Di ba? Cells, buhay na buhay yung mga cells na yan. They need also nutrients. We are all composed of trillions of cells. Galing tayo sa selula ng nanay at tatay, sperm and ovum. Nag-pop, naging kayo na. Diba? So, ang health para sa akin, nag-design ako sa government hospital kasi nakasakit din ako. Doktor man ako, pero ang doktor pala hindi immune sa mga sakit. Siyempre, mahawa kami sa inyo, di kami may sakit, di ba? Pero sa ganitong industry na food supplement ang in-embrace ko kasi siya lang din ang nakapag-alis ng aking mga toxins sa katawan.